Good day my dudes! Ngayon na naman tayong pag-uusapan na importante, which is paano palitan ang Wi-Fi password ng iyong Converge modem router. Ginahawa na ang magkaroon ng internet dahil marami tayong pwedeng gawin online like our online transactions, online shopping, online banking, hanggang sa ikaw ay meron ng personal internet sa bahay na pinoprovide ni Converge ISP. Karamihan sa home plan ng Converge ay ang fiber. Kasama ng pagpapakabit ng fiber internet ang wireless modem. Kadalasan ay pinoprovide na sa atin ng installer ang password sa Wi-Fi ng iyong Converge modem. Pero alam mo ba na pwede mo itong palitan? Kung hindi mo pa alam kung paano palitan ang password ng iyong Converge modem, ay panoorin nyo lang ang mga susunod na video. Bakit ka magpapalit ng password ng iyong Wi-Fi? Maraming dahilan kung bakit mo naisipang palitan ang password ng iyong Wi-Fi. Isa na dyan ay kumalat na ang password ng iyong Wi-Fi at hindi mo na ito matuturing na secured. Either nag-leak na yung password mo at kung sino-sino na ang nakakonect sa iyong Wi-Fi. Para maiwasan ito, ay maaari mo namang palitan ang Wi-Fi password ng iyong Converge modem. Madali lang yan. Make sure na may access ka sa iyong modem dahil titignan mo ang password at username at ang IP address mula sa ilalim ng iyong Converge device. Sa ilalim ng modem ay take note ang IP address, ang username at ang password. Pag nakuha mo na ang IP address o ang numero na nagsisimula sa 192.168 na may kasunod pang mga numero, i-type mo itong mga numerong ito sa iyong browser na nakakonekta sa iyong Wi-Fi. Pag nakonekta mo na, kapag nag-load na ang page, ay makikita mo ang welcome screen ng iyong Converge modem. So, i-type mo lang ang username. Yan. So, i-type mo lang ang iyong username at ang password. Press ang login. Yan. So, makikita mo ang config page ng iyong Converge router modem. Yan. So, makikita mo ang basic status kung ilan ang nakakonect ng devices sa iyong network. So, sa mobile devices, kung gamit mo ang iyong cellphone, ay mas konti ang iyong options. Pero kung ikaw ay nakakonekta using your computer, ay ganito ang iyong makikita. So, ganito ang itsura ng page na ito sa Android or sa cellphone. Yan. So, may option na agad dyan. Makikita mo ang Wi-Fi password. So, itatype mo lang dyan ang gusto mong bagong password. Same sa 5G Wi-Fi password. So, pwedeng palitan mo na rin yan. And then, nandyan naman sa gilid yung rules kung ano ang valid na number ng characters for your password. Yan. So, 8 to 63 characters long.
So kung tapos na ay save mo na ang iyong changes.